Hello mga guys, mga friendship. Nandito naman tayo sa bagong episode ng Nandito na naman tayo sa bagong episode. I-share ko ngayon kung ano yung mga organic fertilizers kung ginagamit sa bahay. So sa daning mga So guys, pasensya na sa mga aso namin na makukulit. So i-share ko ngayon kung yung first na ginagamit namin na fertilizer dito is yung mga vegetable waste namin. So nalagay namin siya dito. Wait. So dito namin inilagay yung mga compost namin, yung mga vegetables, ginagamit namin na compost, or pwede ninyo guys na uy, saba, uy! Saba, uy! So inilagay namin siya sa bin para mag-compose siya 3 to 4 months, and then pwede rin ninyo ihalo ninyo siya sa tubig. So for example, mga like yung sa onion at sa garlic namin na wrappers, inilagay namin sa tubig, and then kalipas ng ilang araw, ihalo namin siya sa tubig sa like para pandilig. So yeah, so yung vegetable. So yung next na zero waste na organic fertilizer namin is yung itlog. So marami kaming na-collect na nga itlog. I-show ko sa inyo kung paano paano gamitin yung itlog as fertilizer. So, wait. So ito yung mga itlog namin. I-blender ko na lang ito para madali na lang siya ma-decompose. So yan. So after namin binubukal yung itlog, pinatuyo na namin to sa init para mawala na rin yung salmonella. Then i-blend ko na lang siya kasi wala kaming mortar and pestle. Okay, gamaan nito. Grabe na gamay na siya. So na-pulverize na yung itlog. Yawa. So pwede na to ihalo sa lupa kung saan yung mga tanim mo. Madali na lang to ma-decompose. Sige. So, sige. So, ito yung cucumber namin. Lalagyan namin ng nito. So, yung eggshells, meron silang calcium. Then, healthy ito sa mga halaman. There. Sige. Atutas pa rin. Padulit.
Lakagahi. Gahi na na inday. Ay, may ginasip pa mo. Another way to use smashed eggshells is to get the calcium is you have to babad it. Soak it with vinegar. So i-pour ko lang siya sa recycle namin na milk tea bottle. Then kuha ko ng suka. Yan. More. Yung ratio niya guys is like 1:5. So mag-wait na lang tayo guys ng ilang days or 48 hours na mag-settle yung eggshells. Then yung gagamitin natin is just 1 tablespoon equals to 1 gallon. Amazing. Awati, nice kayo. So dapat magsisettle na lahat before mo magagamit yung eggshells with vinegar. So mag-wait lang tayo ng ilang days. Ay, sabaan na nila para magamit na to. So like 1 tablespoon of this one, then 1 balde ng water pwede mo magamit. So yan. So dapat mag-settle muna to. Okay. So yung isa pa na organic fertilizer na pwede ninyo magamit sa bahay is wag na kayong tatapon ng mga banana peels. Like ganito yung mga banana peels namin. So isusok mo lang siya ng rainwater or yung tap water na stinor nyo for how many days, and then wait kayo ng 2 to 3 days. Then pwede na ninyo magamit yung banana peel tea. So nandito na yung assistant ko, si Mayordoma Irish. So siya rin yung mentor ko. Kuha ko ng water. Then so to guys, to yung isusok na natin yung banana peel. So mag-wait lang tayo ng ilang days para magagamit na to. Then yung ratio sa paggamit ng tea is mga like 1 tablespoon rate, no? 1 tablespoon sa like every na 1 tablespoon 1 ganito yung balde ng tubig. Then didiligan mo lang yung halaman nyo ng fertilizer like 15 days, every 15 days or 20 days or 1 week. So i-test mo muna yung mga plants if gusto ba nila yung fertilizer. So testing, trial and error. So yun lang. Try natin na fertilizer rin is yung mga tea bags. So if you drink teas,
guys, don't throw your used tea bags, then use it as fertilizer sa plants nyo. So I have tea here. This one is actually, I didn't use this one, pero iano ko na lang to sa plants ko kasi di ko gusto di na ko ni siya gusto nga tea. So ito yung tea bag. Kunan ko lang yung nasa sulod. Kunin ko lang yung laman. Kunin ko lang yung sulod. Ang hirap mag-Tagalog, besh. Nagtakilid na yung Tagalog ko, besh. So ko lang. So, sample lang guys ha. Pwede na to i-spread, char spread. So, pwede na to siya lagay sa ating mga halaman. Congrats sa akin. Alam ko na mag-Tagalog, besh. So, ilagay ko sa photos ko. Yo. So, then, i-water ko siya. Yan. Water na siya. So, yan. Tataba na to yung photos ko. So, lagay ko sa yung so, i-try ko na hindi ko lang siya ano sa tea bag. I-direct ko lang siya yan sa soil. And then didiligan. So, dyan na siya. So ayun guys, sa inyo guys yung sa rice. So yung rice after nyo ano Tagalog sa kilis? Ha? Tagalog sa kilis? Kilis? Oh. Hugas ram na. Oh, maghugas ka lang ng yung water na hinuhugas nyo sa rice, instead of i-drain nyo, iano mo na lang ano yan? Didiligan nyo sa mga ididilig nyo sa mga halaman nyo guys. So good rin yun sa mga halaman nyo. So yan guys.
that's it guys. I hope you support Marimar TV by liking this video, click to subscribe, and click the bell button for notifications. We will be uploading every week on our channel, and I'll see you on the next video mga ka-friendship. Bye bye.